sa ating channel mga amigo. Ayan na mga amigo, napagutusan tayo na pumunta sa isang agency dito sa Maynila. Location po natin sa ngayon, nandito po tayo sa may San Andres Bukid. Dito tayo dumaan kasi para tipid sa toll gate kasi nakakaya naman sa taong bayan yung pera ng taong bayan na nilalasapag natin. Pero yung mga kasi alam na shout out sa mga government employee at Merry Christmas po sa inyong lahat at sana yung mga may hirap ganun din yung matanggap nila sa mga ayan, shout out sa inyo at bago po ang lahat, mega love shout out po muna sa lahat ng mga kaibigan, mga amigo at mga friends natin at mga touch nating mga OFW sa sulok man po kayo ng mundo naroon at ingat-ingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw at ingat-ingat po ayan sa mga kasama na sa mga katulad ng inyong amigo na ex-OFW ang tinatawag na bagong bayani. Ay, Diyos ko, bayani daw. Bayani daw tayo nung tayo nasa abroad pero hindi lang nila alam ng hirap ng buhay ng isang OFW sa abroad. Lalo na kung inaatake tayo ng kalungkutan dyan sa malayong lugar, lalo na pag may mga okasyon at naalala natin yung ating pamilya, lalo na kung birthday ng ating mga mahal sa buhay at kung ganitong December maririnig natin yung Christmas song at hindi natin matiis na lumuha yung tumulo yung tubig sa ating mga mata. Ayan mga amigo, dahil sa sobrang kalungkutan ginagawa na lang natin dyan at iniiyak na lang natin siyempre para kasi lumuwag-luwag yung ating dibdib para naman hindi tayo maapektuhan masyado sa ating mga stress sa buhay. Ayan mga amigo, shout out sa inyo at sa mga amigo natin dyan sa Middle East, lalong dyan sa Naipuay at mega love shout out po sa inyong lahat. Ingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw mga amigo. Ayan, ingat-ingat po tayo. Nandito po tayo ngayon sa may San Andres pa rin, San Andres Bukid, Manila mga amigo. At mga amigo, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating mga videos. Bagamat hindi tayo masyadong hindi masyado tayong napapanood pero tsaga-tsaga lang papalaan banda makaka-achieve po rin tayo ng content na medyo makakapagbigay sa atin ng medyo maganda-ganda sana. Ayan, we are hoping na medyo maayos din yung ating contents pagdating ng araw mga amigo. Kasi sa ngayon mga amigo, kailangan natin magtrabaho. Kung ano lang yung ating nakukunan, ma-maintain lang po natin mga amigo yung ating monetization sa ating channel. Wag lang natin mapabayaan yung ating pagbablog. At actually mga amigo, kahit medyo ulit-ulit na lang yung nadadaanan natin at mukhang medyo pinuputol-putol na lang natin mga amigo kung sakali. Pero yung iba konti lang naman yung ginagawa natin pag-ilit ng ganun kasi medyo busy nga po tayo sa ating trabaho. Kailangan natin mapatapos yung ating anak sa pagkaaral mga amigo. Kaya tuloy-tuloy lamang po tayo mga amigo sa ating ginagawa sa araw-araw at ingat-ingat po tayo at maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel. Sa mga hindi naman po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo at pindutin naman po ang subscription button at like at pakishare naman po ng ating video. At maraming salamat mga amigo at sana pagpalain tayo ng Panginoon at ingatan tayo sa lahat ng oras. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo at sana tapusin niyo po ang ating video at huwag niyo pong i-skip yung at sa ating mga video. Maraming salamat mga amigo, ingat po tayo at God bless po.
po sa pagsuporta at panunod ng aking mga video. At ingat po tayo at pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat. I love you all. Ingat po tayo. God bless po mga amigo. Bye-bye. Love you.